Maghapon ako sa kalsada, ito lang kinita ko. Paano ko to iuwi kay Minda? Lito, paano tayo bukas? Kulang pa sa bigas at baon ng bata. Babawi ako, agahan ko bukas. Ilang pasada pa bago sumapat yan. Si Gary, pareho lang naman ang linya ninyo. Bakit siya parang laging paldo? Huwag mo akong itabi kay Gary, iba ang biyahe niya. Hindi ko alam biyahe niya. Basta ako, pagod na ako. Lito, mabagal lang kita kapag masyado kang sumusunod sa tama. Konti man ang pasada, legal ang takbo ko. Legal nga, wala naman ang makain pamilya mo. May mabagal dahil legal, may mabilis dahil hindi pa hatas lumaban. Tay, ako po ba ang kausap ninyo? Sa kalsada mo ako maririnig, anak. Wala. Ito lang? Paano yung bata? Alam ko, mabigat din sa akin to. Lagi na lang tayong naghahabol. Wala. Kung sumabay ako sa kanya, may kita. Pero paano ako uuwi? Mahirap ang walang pasada, pero mas mahirap ang may niloloko. Lugi siya minsan, pero lumalaban siya ng pahtas sa buhay. Kung may tamang ruta pa, ituro niyo po. Hindi kita yayamanin, ipapakita ko lang ang paldong ruta. Kilala ko po ba kayo? Kapag tuwid ang biyahe mo, makikita mo ang mali sa daan. Bakit doon tumuturo ang tanda? Lugar yun ni Gary ang maling ruta, may bakas sa gulong. Kailangan kong mahuli sa gawa, hindi sa hula. Hindi pala lakas ng biyahe yun, may ibang sakay. Huwag kang padalos-dalos, may susunod pa. Kung ganito kita niya, sinong niloloko niya? Bakit hawak mo pa susi? Hayop! Susi pala habol ni Gary! Down payment yung nakita ko! Iisa amo ninyo ni Gary. Kaya pala walang pila? Siya nagkokontrol? Kamukha ng jeep mo Gagawin niyang legal bulok niyang van! Wala nang jeep, van na uso! Hinaharang mo kasi! Susi ko, habol mo no! Iwan mo susi, kolateral lang. Burado utang mo. Buwisit! Pag iniwan ko to, wala na akong babalikan. Ito na lang choice mo, susi o walang utang. Hindi ko kayang mawala to. Ibenta na ba natin? Wala na tayong pangkain. Pag binenta natin, wala na tayong pasada. Binibili na ni Gary mga susi. Kaya pala walang kita. Kinukuha prangkisa natin. Iisang plaka lang yan. Pusya, down payment pala yun sa susi ko. Bukas kukunin na. Doble bayad, isang pirma lang sa susi. Hindi laruan buhay ng asawa ko. Hindi pera habol niya, prangkisa mo. Kaya pati si Minda nilapitan para mapilit ako. Isa plaka, sinadya kaming lubugin. Gutom ginawang bitag para ibenta mo daan mo. Hayop, sabuatan na pala kayo. Pag nakuha susi mo, van na lahat. Ibebenta ko na susi para sa bata. Minda, wag! Wala nang bigas pero may sakit pa si Lola. Anong gagawin? Hindi ako bumalik para manghingi pa ng himala. Suman lang alay ko, pero buong puso ko binigay. Mabait ka bata kaya palay ang ganting ibibigay ko. Salamat po, Lolo. Ang ganda po. Pag may biyaya ka, may matang gustong agawin yan. Pag palay binira mo, pati ugat mamamatay lahat yan. Hinakot lahat, akala nila sila na may-ari. Ginto naging ipa kasi sinakim nyo ang lupa. Ang kati! Hindi ko kaya! Sarap ba ng kamot? Yan ang bayad sa kasakiman ninyo. Aray, tigil na. Parang awa mo na. Isang butil na may respeto mas mahalaga sa sako. Sa wakas may kanin na may gamot pa si Lola. Salamat, Apo. Ang sarap naman. Lola, kain pa! Opo, Lola. Para sa iyo to. Pangako ko magtatanim ako at mamimigay pa rin ako. Naipagod na pagod na ako. Araw-araw kaming nagbubungkal pero wala pa ring tumutubong palay sa bukid natin ngayon talaga. Anak, kahit lugaw lang ang ulam natin ngayon, ayos lang basta busog tayo at magpagkasamin tayong lumalaban araw-araw. Aray, naipit ako ng ugat ng balete. 3 araw na akong hindi makatakas. Gutom na ako.
Bata, tulungan mo ako. Sandali lang, Lolo Duwende, kakayanin ko itulak ang ugat na ito gamit ang kamay ko. Kumapit ka sa akin ngayon, huwag kang bibitaw. Salamat binatang matapang, pinalaya mo ako, tatralahin kong malaking utang ang kabutihan mo sa akin ngayon, hindi ko makakalimutan kailanman. Makikinig ka bata, ako si Dapong, pangako mo na ililihim mo ako at ako naman ang bahala sa bukid ninyong tuyo ngayon. Naitingnan mo ang bukid natin kagabi, tuyo pa ito, ngayon basa at puno na ng berdeng punla. Saan kaya nanggaling ang himalang ito? Diyos ko, Kiko, totoo ba itong nakikita ko? Paano nangyari ito? Sino ang tumulong sa atin, anak? Saan galing ang biyayang ito? Tingnan ninyo ang bukid ni Nakiko, kahapon tuyo pa. Makinig ka bata, ibebenta mo yung lupa sa akin, kung hindi ay dudukutin ko kayo sa gutom, wala kayong magagawa. Lola, hindi na tayo magugutom pa. Itatanim ko itong gintong butil para sa ating lahat bukas ng umaga ng may pagmamahal. Apo, ibaon mo ng marahan ang butil. Huwag sa kasakiman kundi sa respeto at tutubo ang himala na magpapakain sa buong baryo habang buhay. Apo, patawarin mo kami. Kumakati ang balat namin at naging bato ang palay na ninakaw namin kagabi dahil sa aming kasakiman at inggit sa inyo. Hindi sapat ang sorry lamang. Kung tunay ang pagsisisi, tulungan ninyo kaming magtanim at matutong magbahagi araw-araw ng sa lupa at sa kapwa nating gutom. Tingnan ninyo mga apo, isang gabi lang ay umapaw na ang palay. Sapat ito para pakainin ang buong baryo natin. Aray, ang kati pa rin! Apo, tinatanggap namin ang parusa. Turuan mo kami kung paano magtanim. Grabe, ang ganda ng makiling pero parang naliligaw na ako. Sana may makita akong tulong bago dumilim ang gubat dito. Ano ito? Isang lumang salakot na kumikinang? Ang ganda, parang ginto. Sino kaya ang nawala nito sa gitna ng gubat? Teka, bakit biglang lumiwanag ang paligid? Nakikita ko ang mga maliliit na ilaw na sumasayaw sa pagitan ng mga puno. Hindi ako makapaniwala. May mga duwende at lambana pala talaga. Huwag kayong matakot. Hindi ko kayo sasaktan. Promise mga kaibigan ko. Ikaw ang nakakita ng aking salakot. Ako si Maria ng Makiling. Ibalik mo iyon sa akin agad, bata, bago ka maligaw tuluyan. Kapag suot mo ang salakot, nakikita mo ang aming mundo. Ngunit kapag lumubog ang araw, mananatili ka rito magpakailanman, Lina. Pero ang ganda ng kapangyarihan nito. Gusto kong makita pa ang gubat na mahiwaga. Pwede ba kahit sandali lang, Maria? Hindi mo naiintindihan, bata. Ang gubat ay nagsasara na. Naririnig mo ba ang mga punong bumubulong na galit sa iyo? Tama ka, natatakot na ako. Hindi ko dapat inangkin ang hindi akin. Tulungan mo akong makabalik sa tamang daan, Maria. Ayan na ang talon ng diwata. Kailangan kong tumakbo bago tuluyang dumilim. Maria, narito na ang iyong salakot. Patawarin mo ako sa pagiging makasarili. Ibabalik ko na ito ng buong puso ngayon. Pinapatawad kita, Lina, dahil dalisay ang iyong puso. Tanggapin mo ang basbas ng gubat at bumalik kang ligtas sa iyong mundo. Kahit kaunti lang sana, Bruno. Wala na tayong panggatong, may ubo pa si Lola. Gutom na rin si Ana sa bahay. Huwag kang susuko, boy! Amoy ko matamis na swerte, malapit lang. Sumunod ka sa akin. Diyan sa malaking puno, may himala. Lord, kahit isang pulupukyutan lang po para kay Lola. Hindi po ako magiging gahaman. Pangako po, magtitira ako para sa bubuyog. Bruno, tingnan mo. Ang laki ng pulupukyutan, kumikinang pa ang pulot. Parang ginto sa puno, hindi ako makapaniwala talaga ngayon. Teka lang, boy. Huwag mong ubusin lahat yan. Kumuha ka lang ng kaya mong buhatin. Iwan mo pa para sa bubuyog at sa iba. Kuya, doon po sa malaking puno may pulot pa. Nakaamoy lang po kami ni Bruno kanina. Tara po, ituturo ko sa inyo agad. Lola, Ana, may gamot na at bigas.
May suman at pulot pa. Si Bruno ang nakaamoy ng swerteng pulupukyutan para sa atin. Purong pulot po, bagong pitas. Mabibili niyo po ba? Pambili lang po ng gamot ni lola ko. Mura at mabisa po ito. Ate, pabili po ng gamot at bigas. Tsaka suman po para kay Ana. Salamat po, swerte po itong pulot ngayong araw na ito. Boy, bumalik tayo sa puno. Magpasalamat ka sa gubat. Ang tunay na swerte, binabalik sa pinanggalingan. Tara na kaibigan, huwag kalimutan kailanman. Hindi ko po alam sino kayo, pero salamat po. Hindi ko kakalimutan ang pulupukyutan. Pangako po, magiging mabuti ako lagi kasama si Bruno. Tandaan mo boy, ang swerte dumarating sa mabuting puso. Hindi ka naging gahaman, kaya bumalik ang biyaya. Bukas may mas malaki pang himala. Bruno, bakit kumikinang ang mata mo pagkatapos nating kumuha ng pulot kagabi parang may tinatawag kang iba? May tumatawag sa akin sa kuweba boy. Si Apo ang nagbigay ng boses ko noon. Saan mo ako dadalhin Bruno? Madilim pa at mapanganib sa gubat ngayong madaling araw dito sa bundok. Sa likod ng balete boy, doon ako namatay dati at mugling nabuhay. Ano itong lumang dambana, Bruno? Parang may nag-aalay pa ng pulot dito dati sa diwata ng bundok. Dito kita nakita, Bruno. Sugatan, gutom, iniwan ka ng dati mong amo. Ikaw ba ang gumamot sa kanya nung bata pa ako na iyak nang iwan siya sa kuweba? Oo, iniwan mo siya dito. Pinagaling ko siya ng gintong pulot ng bundok. Kaya pala nakakapagsalita si Bruno ngayon. Ikaw ba ang nagbigay ng boses niya dahil sa kabutihan ko? Binigyan ko siya ng boses dahil nakita ko ang puso mong mabuti, bata. Bakit mo kami binigyan ng gintong pulupukyutan? Ano ang dahilan ng pagsubok mo sa amin? Pagsubok ito. Gusto kong malaman kung magiging gahaman katulad nila. Kumuha lang ako ng kaunti at nagtira para sa bubuyog at sa iba pang nangangailangan. Pumasa ka, boy. Yung iba pinutol ang puno para sa lahat ng pulot. Sino yung mga lalaking may palakol sa labas? Puputulin ba nila ang punong may pulot? Mga gahaman galing bayan, boy! Gusto nilang putulin ang inang puno ng pulot! Paano natin sila pipigilan, Bruno? Maliit lang ako at wala tayong lakas laban sa kanila. Manood ka, boy. Poprotektahan ko ang pinrotektahan mo ng may pagmamahal. Salamat po, Apo. Babawiin mo ba ang pulot at agimat na binigay mo sa amin ni Bruno? Itago mo. Itong agimat ay hindi mauubos hanggat mabuti ang puso mo. Lola, tingnan mo nakilala namin tumulong kay Bruno sa bundok. Si Apo Ising pala ang diwata. Anak, si Apo Ising yan. Diwata na nagligtas sa lolo mo noon pa. Bruno, tingnan mo may berdeng ilaw sa kabilang bundok. Ano kaya yung kumikislap doon ngayon sa gabi? Sabi ni Apo may mas malaking panganib na darating. Kailangan ka ng bundok, boy. Bruno, akala ko ilaw lang yun. Bakit may usok at apoy sa kabilang bundok ngayong gabi? Kapatid kong bundok na mamatay, boy. Pinuputol nila mga puno ng walang awa. Bakit ka nanghihina, Apo? Nawawala na ang kislap ng damit mong puno ng baging berde at mahika. Kapag pinutol nila kapatid kong bundok, mamamatay din ako kasama nito. Pupunta ako doon, Apo. Hindi ko hahayaang mamatay ang gubat na nagligtas kay Bruno dati sa kuweba. Delikado doon, boy. Pero gagabayan ka ng agimat at ng boses ko palagi. Bruno, paano natin hahanapin ang daan? Madilim at mausok sa kabilang bundok ngayong gabi sobra. Sundan mo ilaw ng agimat, boy. Kumikinang ito kapag malapit ang panganib sa gubat. Sino sila, Bruno? Bakit nila pinuputol ang mga puno na tirahan ng ibon at bubuyog? Sila yung mga gahaman galing bayan, boy. Sila din nagputol ng inang puno dati. Tigilan nyo yan! Hindi sa inyo ang bundok na ito! May buhay dito na nasasaktan! Lumayas ka, bata! Wala kang laban sa amin. Maliit ka lang at mag-isa ka. Bruno, tulong! Tawagin mo ang gubat! Gamutin mo ang kumikinang na bell ng kwintas mo! Tatawagin ko sila, boy! Makikinig ang mga hayop sa boses na binigay ni Apo! Anong nangyayari, Bruno? Bakit biglang lumakas ang hangin at gumalaw ang mga ugat ng puno ngayon? Si Apo yan, boy! Pinoprotektahan niya ang bundok gamit ang huluming lakas niya ngayon! Wow, Bruno! Tumutubo ulit ang mga puno at may mas malaking pulupukyutan pa sa itaas! Gantimpala yan, boy. Dahil hindi ka naging gahaman, dumoble ang biyaya ng gubat. Lola, tingnan mo! Ligtas na ang kabilang bundok at may dala pa akong pulot para sa iyo! Anak, ikaw na ang bagong bantay ng bundok. Mana ka talaga sa lolo mong matapang! Apo, tatanggapin ko ba itong koronang dahon? Ano ang ibig sabihin ng pagiging bantay ng bundok? Tanggapin mo, boy. Simula yon ikaw ang tagapagtanggol ng lahat ng nabubuhay dito. Bruno, tingnan mo may isa pang batang may asong kumikinang din sa kabilang barangay na malayo. Sabi ni Apo, hindi lang ikaw ang pinili. May iba pa. Kailangan nyo magkita, boy. Apo, ako na ba talaga ang bantay? Bakit may isa pang ilaw sa kabilang barangay ngayon? May isa pang batang pinili ang gubat, boy. Pero ikaw pa rin ang nauna. Apo, ako po si June. Lagi ko pong inaalagaan ang bundok kahit walang nakakakita sa akin.
Iyak niya tunay, boy. Mukhang mas mabait pa siya sa'yo at mas karapat-dapat. Apo, bakit mo tinatanggal ang corona ko? Anong kasalanan ko sa gubat na minahal ko? Pasensya ka, boy. Si Jun na ang bagong bantay. Naditirimitok eh. Tara na Bruno, wala na tayo dito. Bumalik na tayo sa dati nating kubo at buhay. Hindi makatarunggan, boy! Niligtas natin ang bundok tapos tayo pa ang pinalayas ngayon! Lola, wala na ang corona ko. Bumalik na tayo sa hirap, wala na tayong pulot at pag-asa. Anak, paano nagamot ko? Bumalik na naman ubo ko at wala na tayong pera. Bruno, maghahanap ulit tayo ng pulot kahit tuyot na. Kailangan ni Lola ng gamot bukas. Wala na akong maamoy, boy. Tuyot na ang lupa at wala nang bulaklak sa gubat. Tingnan mo Bruno, si Jun puro pera lang. Binebenta niya lahat ng pulot ng walang awa. Kaya pala tuyot na, boy. Inubos niya ang pulupukyutan at pinatay mga bubuyog. Kahit wala na tayong corona, Bruno, aalagaan pa rin natin itong maliit na punla na ito. Mabuti ka pa rin, boy. Kahit sinaktan ka, nag-aalaga ka pa rin. Boy, bakit mo pa inaalagaan yan? Wala ka ng tungkulin, iniwan ka na ng gubat na ito. Kasi nakita ko tunay mong puso, boy. Ikaw pa rin ang tunay na bantay talaga. Bruno, tingnan mo kumikislap ulit agimat ko. Bumalik ang ilaw kahit wala na corona ko. Dahil puso mo ang tunay na corona, boy. Hindi ang dahon sa ulo mo dati. Apo, bakit mainit pa rin? Tuyot pa rin lupa at wala pa ring tubig sa ilog natin. Nasira na ni Jun ang balanse, boy. Tagtuyot na ang parusa ngayon. Bruno, bakit may bitak na bell mo? Hindi ka na ba makakapagsalita bukas ng umaga? Pabigat na tagtuyot, boy. Kapag natuyo ang huling punla, mawawala na boses ko tuluyan. Pablo, hindi ako makapaniwala. Kagabi pa lang tuyot ang bukid natin. Ngayon parang bagong tanim. Hindi ko rin alam, Nena. Pero sa wakas may pag-asa na tayo ngayon. Tignan mo, Nena. Ang dami nating maaani ngayon. Kaya na nating bayaran lahat ng utang natin. Salamat sa Diyos, Pablo. Sa wakas, may bukas na tayong titingnan ng may saya. Paano naging ganyan kabilis? Kasagana ang ani ni Pablo. Gayong mas matagal na akong nagsasaka dito. Ang galing mo naman ngayon, Pablo. Sabihin mo nga sa akin, ano ba talaga ang lihim mo? Wala pong lihim, Mang Ambo. Sipag lang po at tiyaga ang ginamit ko. Nena, kailangan ko yatang bumalik dun sa lumang punso. Baka may dapat pa akong malaman bago dumilim. Sige, pero mag-ingat ka. Baka kasi may nakakakita pa sa'yo doon. Ingkong, natuwa po talaga kami ni Nena. Pero nagsimula na ring magtanong-tanong si Mang Ambo tungkol dito. Huwag kang mag-alala dyan, Pablo. Basta't ingatan mong kabutihan ng puso. May mga taong minsan nahihirapang tumanggap ng biyaya ng iba. Kaya laging maging matalino sa bawat sasabihin. Naiintindihan ko po, Ingkong. Mag-iingat po ako sa lahat ng sasabihin ko. Nena, napansin mo ba? Parang lagi na lang kaming sinusundan ng tingin ni Mang Ambo ngayon. Oo nga, kailangan lang nating maging matalino at mapagbantay sa mga susunod na araw. Anong ilaw kaya yun malapit sa punso? Kailangan ko na itong malaman ngayong gabi mismo. Malalaman ko rin ang totoong sikreto mo, Pablo. Kahit anong mangyari, hahanapin ko ang sagot na yon.